Buti guys, dito na si Budog, hindi na ako pumunta sa kanila. Dito ko na lang ibigay ang para sa kanya. Ano na yan? Ito na Budog, ibigay ko sa iyo ang isang kilong manok. Isang buong manok. At saka mayroon pang tinapay para sa mga bata. Nagkatagan. Ito naman ang loss, ibigay ko na kay Budog ang para sa kanya. Hindi na lang isda ang gibili ko kay yung mga bata. Di man mga unog isda, manok na lang ang gibili ko man ang loss. Maraming salamat, Manang Luz sa Maraming salamat Manang Luz sa ulam na binigay mo sa akin sa pinapay. May ulam na kami. Mila Mother guys. Ayan si Madera o si Rilo na ang nandito. Naulan kami. Nagagawa mo ka. Mayroon akong ibigay. Ito, isang kilong isda. Kwa lang. Tara, ito lang. Isunod sa kuwan, pagana din. Isang lang na lang. At saka tinapay. Ang burger, isa ra ang nakalapos. Mayroong tinapay, guys. Kay Mother. Hello guys, maraming salamat po. Nabigay ko na Manang Los ang isda at saka tinapay. Manang Luz, maraming salamat po sa inyong binigay sa amin. Maraming salamat Manang Los. At mayroong lamas. Tagaan pa ako siya lamas, guys. Sila gato pala ka uli. Anday. Ganitoon, tagay po sila. Isa pag... Loy-a, nakay-loy-a? Wala. Sibuyas. Hello guys! Ayong gabi, good evening. Masarap ang ulam namin ngayon guys, piniritong isda. Yan ang ulam namin ngayon, piniritong isda galing kang Manang Luz. Thank you so much Manang Luz sa mga binigay mo sa amin. Marami pong salamat. Mayroon pang may pinirito, nagprito si Otik Nini guys. Thank you so much Manang Luz sa imong mga blessings sa amin. Marami pong salamat. Ayaw, what's ko 60 sa akong misis. Ay! 60 magigay Otik. Wow, blooming si Otik talaga guys. Marang mayroon tong pinapano ngayong gabi sa akin guys. Ulang. Tingnan nyo. Wow, ang ganda. Talaga ng misis ko. Hello Mrs. Mrs. Pabilian. Hi. Wow, ang ganda talaga ng misis ko. Nakakaloka. Tignan. Baman. Taon-taon na baya ta wala nakagam-abay kay galing baya ka nagsakit. So, ngayon. Wow. Ngayon. Ang ganda talaga, oh. Nagprito si Otik sa isda na ito niya tapos. At meron. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Ayan, may pipino. At saka sa akin guys ay itlog lang ang nilong ag. Dalay ko na Diyos bigamanan tayo sa puso sa laki ng buhi.
Kami Ginoo nagapangayo ug salamat Ginoo sa panalangin mo gihatag kanamo sa matag adlaw Ginoo. Salamat Ginoo sa mga panalangin grasya di sa bulan mo kamo Ginoo. Salamat sa mga proteksyon Ginoo ikaw nagabuhan kanamo Ama. Kaadlaw Ginoo. O kami Ginoo nagapasalamat kanimo Amahan sa tanan Ginoo. Nagapasalamat kami Ginoo sa naghatag sa blessing mga adlaw Ginoo. Si Ate Ma, si Manang Los. Thank you so much Manang Los, di mo hatag nimo. Katagan pa siya Ginoo og taas na kinabuhi og bastog sa lawas. Og daghan pag grasya o panalangin maabot kaniya Amahan. Ug kini sa pagkaon namo sa lamis sa Ginoo ikaw makapanalangin niini. Panalangin ni kani Ginoo makawala ka ni balatian. O sakit sa kalawasan Ginoo. Makataas kini kinabuhi. Ug kani tanan Ginoo ang pangayo Ginoo. Sana Kristo na ang personal mo luwas. Amen. Panihapon ta Manang Luz. Panihapon ta Ate Mar. Si Mimi natulog na. Kundat ganiha. So, sayo natulog pero nagkaon tudaan. Panihapon ta. Kain tayo Manang Los. Ate Mar. Kain tayo. Sino jay walin he? Sayang kuan. Mga ito sa sentro. Charge. Bayak rong ulit. Kain tayo ninyong lahat-lahat, guys. Kamusta lang pista dito nila de? 2 meters. So, di mana? Hmm. Di keluar kan ulit dito ang katulog. Ito may pangluto ito. Kumpa man. Sugba man ka po guys. Balik akong sinugba ko. Kapulan ko gluto man. Ako na lang kiprito tanan. Kain tayo ninyong lahat, guys.
Ayaw nga kayo. Itim yun, sa nomik. Hmm? Itim. Ah. Mister. Di ate. Ha? Ha? Di ate. Ano nang iya atin? Pilipinas to. Bisa oh. Maho ka. Log. Kabog. Gulong. Lugo sa katasa. Ikaw, kanon sa katasa imong walang maho ka. Ito ka. Sa katasa yung pagkanon. Nga kung di ka magkaon, tulog ka rito. Busot. Ay, Ipin no? kabday ka. Ayun po na. Ayun. Di na guys, ito ko nag-video ilalilin kay. Namagod ko ihulatan nga ko ni ate. Nagka-inject ko si ate sa tetanus dito sa ospital. Ito, pasag ko naka-upload. Matong nagkuan nga. Dito lang na ako to i-video. Kaya maka-upload din ko. Kaya sunod magpangas ko din hiya. Nag-isip ako magkuan. Itong ya. Dito ko nag-video, nag-upload din ko. Maraming salamat Manang Los, Ate Mar. Maraming salamat Ate Mar sa surprise mo sa akin. Maraming salamat Ate Mar. Ay, ayo, damatik na. Ay, damana. Tanan panahon. Magtulo-tulo ang akong heart nimo. Ha? Ayo pag na ako. Kay basin, Yun sa tamad ka. basin lagi na. Kaya no. Magmata ka sa morning na wala na yung
Wife mo. Ito na ni. Other place na. Di wow. Di ba guys? Di ba wow? Nakasamsam. Kain lang alan, kain ka ng kain alan. Huwag ka nang magalit dyan. Kaong gusto, ipadala niya sa kong mama. Ng Manang Los. Sabi nakatang ako Marpel ako. Sabi to. Nya. Ya. Kutuman ng Los. Dapat ipasok sikreto ah. Surprise. Tapos namin kumain guys. Ug maraming salamat sa inyong lahat. Lalo na kay Manang Los ug Ate Mar. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ug shout out Ma'am Lisa Castro, shout out Grace Cobita, shout out Giselo Amores, shout out Ma'am Nelfa Sarmiento, shout out Ate Rachel Tamagawa, ug shout out Lialyn Pantilian, shout out Troy Gales, shout out Marisol Larty Vlog, ug shout out Rovi La Shiva Vlog, ug shout out Clarity, shout out Ma'am BLN Marcos Angat Garcia, shout out Nancy Acero, ug shout out Rhea Pinida, ug shout out Randolph Medel, shout out Kalugit Vlog, ug shout out Marlene Santillana, shout out Pete John, shout out ACM, shout out Petch Mango, shout out Joy, og shout out Madam Lalakoko TV, shout out Ma'am Arme Cepeda, shout out Ma'am Samirin, og shout out Tumar. shout out Sergius Raptor, shout out Ma'am Jinpi, og shout out Ate Mar, shout out Manang Los. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Og ilabi na gyud ni Ate Mar ug ni Manang Los, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong gi-share na blessing sa amoa. Og salamat Ate Mar sa imong pa-surprise. Abangan niyo na lang. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ito lang ang video ko. And God bless to all. Bye-bye.